So yun na ito mga idol. So ang concern po ng mayari nito, dinala po kasi ito ng Holy Week galing Los Baños. Limited lang yung ipin, so 4 lang yata yung nasasagap na ipin. So ngayon okay na po dyan, may pinalitan po dyan, pati yung switch ng mute pinalitan din po natin. Ayan, okay na po yan, functional na po yan din, balance. Yung balance po, balansin na po tunog yan. Malakas na po sumagap yan, kahit LRT station, yung police station lang hindi masasagap yan. Barangay LS 97.1. Right, left, stereo, mute, nagana mute yan. Sa pahayag na po. Complex station na po yan, sir. Okay na po yan. So stuck inside my head, this all 3, 4, 5, NFA. 7, Mamaya tayo. 9, 10, 11, 12, Taas na po niya mga kapuso. 14, 15, 16. Kompleto yung station po. Bullseye na po yan. Salamat po.